Morning, morning. Enchanté.
dito. Ano naman, dito kami lang yung magkatakbo lang kami.
Dito pa rin tayo sa kabaan ng base cornice. Yeah. Team Pogi on the move. And Eastern Roadies of Eastern Province Cycling Club sa Kalam. Para mga Pinoy siklista. Sa Kalam yung mga Pinoy siklista sa Saudi. Health and fitness para may power tayo pag nagbakasyon. Physical and mental Yeah. fitness. Physical and mental fitness.